Tara na. Ganda naman ang ano mo. Talk. Lagi ba? Ako live. Hello! Hello! Yes! Welcome back to... Hello! Thank you, Ana. Si Ana ba nagluto? Yes! Thank you, Anna B. Diyan na lang ba? Ginataang adobo? Hindi. Adobo. Hindi ko alam ba't nag-brown yan. May sugar? No, may ano, Mag-brown talaga. Ah, oyster. Ginagaong ang adobong ginataang? Halo-halo na. Ewan ko ano. Ikaw ba? Japan Express na yun. Ang sarap, Daddy. Ah, sorry. Yung kangkong ni ano na mamamatay no? Sarap. Para sa may-ari. Nasa freezer. Mabas kayo naman eh. Ah, sa kuya bumili. Kaya dito kakain. Pero pili ka ako ka. Lakad na lang tayo. Mamaya. Ikaw din sa matas. Oo. Bye! Bye-bye!
いらっしゃいませ。画面をご確認の上、確認を押してください。通帳またはカード。通帳をお取りください。ありがとうございました。Ay, lupa lang meron dyan. Ah, lupa lang. Oo. Yan lang oh, sa ano. Nagawa kasi ako ng Wow. kalamay. Dali, ito para maabot ko sa iyo. Wow, may Ano? pakalamay pa siya. Kami lang natunaw yung nasunog yung yung sa daon niya. Oy, Ay, kagaganda. ito yung uli, yung kinuha ko ngayon, naka-ano lang yan, naka-plastic lang. Okay lang yan. Wala siyang lupa. Baka oo, yung sinasabi ko sa iyo, nandoon kasi sila sa likod. Ang cute. Ang ganda, ang dami. Oo. Bibilang ko na Mamaya. ng lupa at saka ng pasuyan. Oo. Ano pala? Yeah. Walang paso? Ewan ko lang sa loob. Loob. Bili nga. 1, 2. Yan nga yun, yung lupa na yan. Pang ano-ano. Lang. Akin na. Ako dun. Yay! I have a lot of halaman again. Yun! Tara, samahan mo na kita sa bike mo. Baka mo